Grabe talaga. Niliteral talaga tayong ginulat ni Robin Padilla sa kanyang kabobohan kahapon doon sa Senate hearing. So ngayon guys, ewan ko kayo na lang yung mag-comment at kayo na lang din yung humusga. So kahapon kasi ganito yung eksenang ganap. Si Utol Kong Hudlom ay nagsalita doon sa public hearing sa Senado, sa Committee Defense, sa Committee on Foreign Relationship, and I forgot the one. Basta tatlo yon, tatlo. So nandun ho yung mga matataas na opisyales, especially dito sa Armed Forces of the Philippines, Coast Guard, Philippine Coast Guard, at ang topic dito ay ang West Philippine Sea. So ngayon, itong si Utol Kong Hudlom, grabe yung question niya. Like, mapapasabi na kayo na, ay, lumabas talaga ito mismo sa sarili niyang bibig. Yung mapapasabi kayo na ito na ata yung pinakabobong senador na na-encounter niyo sa buong 19th Congress. Diyos ko. Hindi ko talaga malamon yung ma-digest yung binitawan niyang salita. Like, literally, para ka ba talaga sa tao? May isip ka ba? Nag-iisip ka ba? Alam mo ba yung pinagsasasabi mo? So, ngayon guys, ito yung video. Makinig na lang tayo kasi baka mamaya ma-copyright si Mima. So, ipiplay ko yung video pero pakinggan nyo lang. Pwede nyo naman din itong isearch. Sinasabi mo lang po dito, sa matagal na panahon, 6 na taon po tayo na wala namang ganitong kalaking escalation. Nandito na po, may third party na. Ito po ba, eh, isang ayon pa kayo, professor, na may third party na rito. 6 na taon na wala naman tayo. Cat and mouse lang naman tayo dyan. Ngayon, meron ng, sinasabi niyo po ba na pagka ito ay nag-escalate, papayad kayo na tayo'y mapunta sa escalation nito. Well, una po, yung sabi po natin escalation in the first place po, nauna pong mag-escalate ang China dyan nung kinayo po nila yung tatlong military bases dyan sa loob ng Spratly's, Mischief Reef, Scarborough Shoal, at Fiery Crosby. Mayroon pong dalawang reconnaissance aircraft ng China na nakagaya nung sa US na nakastation po sa Fiery Cross kung hindi ako nagpamali. At manamataan na rin sila din sa ibang bases nila. Mayroon pong dalawang fast attack missile boats na nakastation sa District 3, at may nakamalapit sa atin, nang maaligid din dyan. At kung nga po 2021, inabalita nga po na hinabol pa yung isang civilian na vessel natin na lula ng isang ABS civil crew. Yung pong PLA Navy, lagi po silang mayroong at least dalawa o tatlong warships na nakastasyon sa bawat isa dun sa tatlong military bases nila dyan, Fire Cross, District 3, at Subiri. Hindi na po yun nagbabago. So, kumbaga, dihado na pa na talaga tayo dahil dinagdagan na po ng China yun even before dumating po itong mga Amerikano itong taon na ito. Professor, lahat po ng binanggit nyo, nakita ko po lahat noon. Ako po kasi ay galing doon. Pati po yung mga base na sinasabi ninyo, nakita ko din po. Grabe. Ang sinasabi ko po dito, sa loob po ng 6 na taon, hindi naman tayo nagkaroon ng ganitong escalation. Ang sinasabi ko pong maliwanag, bakit po tayo pumapayag ngayon na ganito na nag-escalate, meron ng Amerikano. Yun lang naman ko, simple lang naman to. Na-handle naman natin to ng 6 na taon na tayo-tayo lang. Na-handle ko nga yan, pang-alang dadakoy, pang-ka. Yun lang naman po, hindi naman po siguro mahirap intindihin, hindi natin kaya ito panindigan. Hindi natin kaya na tayo umasa sa Amerikano. Dito sa usapin nito, isabihin natin na ang kanilang Coast Guard ay hindi civilian at yung atin ay civilian. Ang tanong na malaki dyan, handa ba tayong mga Pilipino dito? At ito ba ay hindi ito parang wagdatog lang? Na dito natin dinadala yung gulo? Ang gulo ng China at ng Amerikano sa Taiwan eh. Bakit napunta na dito sa atin? 6 na taon, wala naman tayong pakialam sa gulo ng Taiwan. Pero eto tayo ngayon, ilalagay natin yung sarili natin, bro. Hindi po kaya tayo nawawag na dog lang? Well, sa tingin ko po, Your Honor, hindi naman tayo nawawag na dog. Dahil, una, itong pressure po ng China na paalisin tayo, patasikin tayo mula din sa iyong insult, kung inyong mapansin. Nagsimula yan, ilang taon nang nakaraan.
Noong 2014 nga po, yung first time na na-blockade nila yung ating resupply vessel at hindi nakarating sa Ayumitsol. That was March 2014. It was only a month later na napasokan natin, nabilitan tayo mag-aircraft ng supplies dahil doon. So sa akin po kasi, yung escalation po na nababanggit nyo, hindi po yan ngayon lang nangyari. At hindi po yan dahil sa Amerikano. Kundi dahil sa mga Chinese nga po, na talagang in-increase yung pressure para patalsikin tayo sa West Philippine Sea. Ibig niyo pong sabihin, Professor, pumapayag kayo na may Amerikano dyan? Pumapayag po ako dahil sila po ay ating treaty ally. Treaty ally in defense? Po, in defense? Hindi po nag-responde kung hindi po sa... Treaty ally po nila natin sila in defense. Hindi ba po? Yun po ang treaty natin. Depensa. Ano po? Depensa. Oh, kaya lang po, natawagan sila para pag may operation tayo, kung mangyayari, meron din tayong defense. Opo, malinaw po yun, di ba? Yung ating mutual defense treaty. Opo. Opo, hindi dapat tayo nagpuprovok. Opo. Opo. So, wala tayong ginagawa na provoke. Eh, kinaya nga po natin ng 6 na taon na walang ano eh. 6 years, walang ano. Kaya natin. Grabe! Bakit tayo may kalawa? Well, ngayon lang po siguro tayo dinumitan ng laser and then lang po tayo tinindihan, binatindi ang mga dangerous maneuvers at halos mapanggang ating Coast Guard. Ito po yung na-record na nangyayari bandang, isa mangyayari bandang 2021. Halos nakatulog ako. Pressure laban sa Pilipinas. Grabe. Hindi po. Kasi inyo pong palagay. Palagay nyo ba hindi natin kaya? Kailangan natin ng ano? Sa tingin ko po talaga, kailangan natin ng tulong dahil sa dami, I mean, titingnan nyo lang po kung gano'ng karami at gano'ng kalalaki ang forces na nilalagay nila dyan sa West Philippines. So tumatapang po tayo dahil meron tayong backup. Ganun po ba? Ang gusto nyo sabihin? Opo. Ah, talagang. Yun po, Mrs. Harry, dahil nga po, matagal tayong hindi nagpondo ng ating modernization, our forces. Ngayon lang po tayo nag-umpisa talaga seryosong mag-develop ng external self-defense capability at nag-acquire ng mga modern vessels. Malinaw po yan sa record that this took place only the past few years. Naniniwala po kayo. In the meantime po, kaya po in the meantime, nag-increase ng pressure ng China, siguro nga, para mapatalsik na tayo bago tayo makapag-develop ng capability na kailangan natin. Ah, yun. So, Professor, historically, masasabi niyo po ba na naging threat ang China sa Pilipinas? Historically, naging threat ba ang China sa Pilipinas? Siyempre po, historically, hindi. Oh, yun. Wala po. Sino po ang naging threat sa atin? Historically, sino po ang naging threat sa atin? Japan po. Saka sino pa po? Discuss us a team as the Filipino-American war. Colonial history natin. Discuss us a team as the Filipino-American war. Oh, yun. Opo. Okay, maraming salamat po. Pinag-aralan din po natin yun. Yan. Anim na taon na ganito ganyan. Yan ho yung pinaglalaban niya na 6 na taon, wala naman tayong mga kano, ganito ganyan. Anyway, sige. Ang napansin ko sa video na to, sa loob ng 6 na minuto na nakakabobo yung kanyang question, dapat kasi talaga, dyan ka lang talaga sa ani, sa pelikula. Mag-action star ka lahat-lahat. Hindi yung pagiging matapang mo, dinadala mo dito. Diyos ko. Okay, napansin ko sa video na siya ay literal na pro-China at anti-America. Tsika natin dito, nag-notes kasi si Mima. So ngayon, pangalawang napansin ko din sa kanya is medyo literal talagang, kung sa English nga hindi nakakaintindi, di ba? Literal na meron siyang kakulangan sa kaalaman kung ano yung ganap sa West Philippine Sea. Pangalawa. Pangatlo, hindi niya rin alam kung ano yung relasyon ng Pilipinas sa Amerika. So dito muna tayo punta sa kanyang sinasabi natin na tanong na, bakit may US Navy sa West Philippine Sea? Ang dami niyang dada, di ba? Sampal ko kaya, susumo sa iyong mukha. Okay, iba kasi yung noon sa before, di ba? Dati kasi, hindi naman sila totally masyado aggressive. Unlike now, na kahit mismong fisheries natin, di ba, pinapaalis nila, binubusan tayo ng, di ba, water cannon, iba yung noon sa before. So ngayon, senador, baka lingid at kulang sa kaalaman,
So, okay. Bilang isang 21 years old, sige, sasabihin ko sa'yo yung kahit mga kukunting nalalaman ko, kasi at least ako kahit papano nakakaintindi ako sa part ko na to, ah. So, ngayon, Senator, ang issue po natin dito is yung maritime security. So, nakipag-alyado ho ang Pilipinas sa Amerika, Japan, Australia, European Union, kasi maritime issue ho ito. Hindi to basta-basta issue lamang na salpukan sa social media, keyboard warrior, sa pelikula, di ba, na mamamatay yung ganito ganyan, di ba? Hindi to about issue sa pelikula. Ang issue natin dito is yung maritime security. So, ano nga ba ang purpose nito? Para ho mabantayan ang ating karagatan at isa sa pinakapinaglalaban ng malalaking bansa at ng bansang Pilipinas ay yung free navigation. Alam mo yung free navigation? Medyo hindi mo to nabanggit sa ano mo, sa pinagsasabi mong dada dyan sa ano, sa Senate hearing. Hindi din alam ata ni Utol kong hudlom kung ano yung meaning ba ng ano, ng free navigation. Yan kasi, bakit ka pa nagsenado kung ganyan yung mindset mo? Okay. Yung free navigation na yan, hindi lang yan pinaglalaban ng Pilipinas, kundi pinaglalaban din yan ng bansang Amerika, European, Australia, Canada at Japan at iba pang mga malalaking bansa. Dahil itong South China Sea na to, or yung West Philippine Sea, especially yung South China Sea na yan na tinatawag nila, ay ang kalye or daanan ng maraming barko, mga vessels na nagde-deliver ng kalakal, kargamento, pagkain at kung ano pa mang pwedeng i-deliver sa mga kalatig bansa at iba't ibang panig ng mundo. Okay ba tayo dyan, Senador? Nagigets mo? Yung free navigation na sinasabi na yan. Diba? Kung sakali man, okay, kung sakali man, isipin natin makuha ng China yung daanan na yan, malamang sa alamang, pagbabawalan ho ng China na dumaan ang mga bansa, mga barko, international vessels, diba? Na dumaan dyan kasi feeling nila sa kanila na yan, yung kalye na yan, diba? Pagbabawalan ng dumaan dyan, yung mga bansang Amerika, European Union, Australia, Canada, Japan, diba? Yung mga barko nila, mga international vessel na yan, sa kalye na yan, sa daanan na yan. Eh, yung mga barko na yan, may mga daladalang kargamento, pagkain, mga supply, at kung ano pa man pangkalakal nila sa iba't ibang panig ng mundo. Yan ho yung pinaglalaban natin dyan. Maritime issue, free navigation. Plarex, diba sumaki talaga yung juljul ni Mima dito kay ano, kay Robin Hood, kay Utol kong Udlom. Okay. So ngayon, okay, next proceed sa topic. Hindi niya din ata alam kung saan nang gagaling, diba, napansin niyo naman sa video, hindi niya alam kung saan nang gagaling yung galit niya, yung pinagsasabi niyang third party, diba, na may US, ganito, ganyan. Hindi niya alam kung ano yung pinanghuhugutan niya. Basta, ang kanyang nasa isip lang, sa pagkakaalam ko, sa opinion ko, sa comments ko, kaya nga may mali siya comments, diba, kasi yung komento ko sa kanyang video, ay yung galit niya lamang sa China, I mean sa Amerika. Yun lang yung pinanghuhugutan niya, yung galit niya sa Amerika dahil nga mayroong history ng nag-World War daw yung Amerika-Pilipinas, tapos yung China at Pilipinas ay wala. Diba? So, okay. Doon pa lang kasi sa part ng maritime issue, diba? Tapos yung free navigation, wala siyang alam, kaya hindi niya alam yung pinanghuhugutan ng galit niya. At isa pa, diba? Okay, hindi naman ho pang gera yung US Navy na nandiyan.
hindi ho yun panggera. Uulitin ko ho sa inyo, pasensya na, yung kuko ko medyo kapos tayo sa budget kaya wala tayong pang panel polish. Pero anyway, going back sa ating political comeback kay Robin Padilla na umaalingaso yung kanyang kabubuhan, yung US Navy ho na nandyan ay hindi ho yan pandigma. Diba? Yan ho ay monitoring lamang. Iba ho yung pandigma sa monitoring. So, para ho, gusto lamang ho bantayan ang maritime security ng Pilipinas, yung free navigation ng West Philippine Sea. So, alam ko din naman kasi nabanggit ni Robin Padilla na mutual defense treaty, ganito, ganyan. May alam naman pala siya doon. Pero anyway, diba? Alam mo naman pala, Robin Hood, utol kong hudlom, na meron tayong mutual defense treaty dito sa US, pero bakit parang tila baga sa kinikilos mo ay parang wala kang alam? Diba? Wala kang alam, Robin. Kaya kung ako sa'yo minsan, nauuso na lang na tumahimik, kung alam mo namang mahina ka. Iba talaga guys kapag yung mga artista na walang alam ay nananalo sa Senado kasi balimbing sa Senate hearing. 'Di ba? Lakas niya makapagsabi na masyado eh ganito ganyan. Oh, yung mga ano after 6 years ganito ganyan, wala namang tayong ganito ganyan. 'Di ba? Lagi niya sinasabi 'yun, 'di ba? Na lakas maka PRRD masyado, lakas makadigong. Lakas ng pagmamahal kay PRRD na sinasabi na ano 6 years wala naman tayong ganyan, nakaya na natin 'yan. Eh yung 2014, 'di ba, nabanggit naman. Na yung nang 2014 pa nangaagaw ho yung West Philippine Sea dito, yung mga China dito sa West Philippine Sea, 6 na taon na ho silang nangaagaw. At alam naman ho ni President Rodrigo Roa Duterte noong 2014 pa nangaagaw itong China. At alam din naman ho ni PRRD na may US Navy naman ho, matagal na. Ang problema nga lang, hindi pa ganoon kalago kasi nga hindi niya din to iniingay sa China kasi nga magkaibigan sila ng China. Kaya tahimik siya sa issue. Clarex ba? Diba? Masyado. Masyadong ano kasi, makadigong masyado. And isa pa, diba, like what I said, hindi pa naman aggressive noon sa ngayon. Diba? Iba yung noon, iba yung ngayon. So ngayon talaga, aminin natin sa hindi, kailangan natin talaga ng mutual defense ng mga, yung mga kakampi, kailangan natin yan. Kasi yung China na to, masyado na silang, alam niyo yun, mapangangken. May mga plano na, diba, na kahit hindi kanila inaangken. Diyos ko. So Robin, ako sa'yo, total wala kang alam. Nahimik ka. Pinapahiya mo yung bansa natin eh. Nakakagigil. Kayo guys, ano yung masasabi nyo? Kayo yung magkomento. Hayaan ko kayo na labasin nyo yung pahayag nyo ukol dito. Nakakasakit kasi sa bangs. Diba? Buti pa ako kahit pa paano may alam. Anyway guys, yun lamang ho. At it's me again, si Mimali siya nyo. Tagbabalik ulit para sa ating panibagong video.